Giri ni. Isa, dalawa, tatlo. Sige, isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ma'am, pwede patulong po? Ano, sir? Nakawala kasi yung ibon. Hinuli ko dito. Pakikuha na lang po. Pagtanggal ko ng takip, ulihin nyo na lang po yung ibon. Okay lang po? O sige, okay. Sige po, ito po. Ma'am, dito ko. Isa, dalawa, tatlo. Tulungan niya ko. Merong ibon dito. Kawala kasi. Kuha na, pagtagal kong takip, hulihin nyo agad ha. Sige, kulang ba? Giri ni. Isa, dalawa, tatlo. Ma'am, patulong naman po. Nakawala kasi yung ibon. Sige, kuya. Nandito po. Pagtanggal ko ng takip, hulihin nyo na lang po. Sige po, sige po. Pagbilang ko ng tatlo, hulihin nyo lang agad ha. Okay. Sige. Isa, dalawa, tatlo. Sa mani, oy! Hugo, bani! Kuya, patulong naman po. Nakawala yung ibon. Ano sa sulod? Oo, nandito. Bigyan kita 500. Pag nahuli mo, bigyan kita ng 500 ha. Sige. Alerto ka, kuya. Alerto ka. Sige, isa, dalawa, tatlo. May isang ibon dito. Ano to? Bigyan kita ng pera. Hulihin mo. Bibigay ko kasi sa anak ko. Regalo ko. Sige. Alerto ka, kuya ha. Isa, dalawa, tatlo. Yung magtarong ka, ikaw hindi na po nakuha kay kamay ay! Obay, nilugay! Obay, nilugay! Hoy! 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 Busi! Uy, ay, gulo! Look! Sit! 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 Nahulog! Tay, nahulog! Uy, lawang! Ikaw lang! Pinahan ko lang!
Six.